Yung life ay. My favorite one. No, the panangku. Now we're making pancakes again. We're making pancakes again, guys. We're making a lot. I'm making a lot. No, I'm not showing you. I'm showing the pancake. Mama. I'm making a lot kasi Mama. parang Ikaw, mommy, daddy, daddy. I have to call daddy. Okay, wait. We're making pancakes again a lot this time because yeah, Mama will have the surgery soon. So hindi tayo makakapagluto. Mag-stock na lang ako. Don't touch it, please. Ano makita? Yeah. Ba't hindi nag-yellow to eh? Tutu. Siguro because mas maraming egg white. Egg white. Monday po ngayon, walang pasok si Ana. Study day nila. So, free din po ako. Ayaw. Ayaw. May sakit. May sakit po. Kaming dalawa ni Ana. So, bahay lang kami. Na may ubo at sipon. Yan. Binigyan ako ng ubo at sipon. Ang dagway. Tapos na po yung ating maramihang pancake. Sobrang dami. Wala pa po kaming ligo as usual. Welcome na naman po sa panibagong video. Kumusta kayong lahat? Ano ngayon dito? Monday? Yeah, nasabi ko na pala. This week na yung ating operasyon. So, the previous week, nag-start na po yung ating Monday, Wednesday, Friday videos. Hindi na yung daily, guys, para at least may gap yung aking videos. It gives me more time to edit and also still at least may upload pa din ba. So, pasensya na po, no? Our daily vlogs will resume pag okay na talaga. Pag nagagalaw ko na ng maayos or normally yung aking left na kamay. Kumusta nga po pala kayo? I hope okay kayo, no? Kakatawag ko lang sa mama ko. Sabi niya, grabe daw ang lakas ng ulan doon sa amin sa Cebu. Yung ni Ana, yung desk niya. Tinransfer ni Ruth dito. And we are also watching our video, yung pancake recipe, and nung nagkita ulit si Noah and Ana dito sa amin naglaro. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat. Masaya. Buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat. Next, love. Busy po siya. Can you give me that one, please? Ayan, teacher-teacheran yung nanay today. Kasi study day ni Ana, walang pasok. So, nagaganito kami, oh. Tapos, nag-trace na si Ana ngayon. Alam nyo ba guys, yung bahay kubo, since baby pa si Ana, yun po yung lullaby ko sa kanya. Hinaham ko po yung kanta. So, naging familiar sa kanya. Nung mga 1 to 2 years old siya, kinakanta niya. Pero, ngayon na marunong na talaga siya magsalita and all, nakalimutan na niya yung lyrics, parang hinaham na lang din niya. Tapos na timing niya yung words ba. Ik kan niet naar boven. Nog niet. Making Ana soup, guys. And then, katatapos ko lang din mag-breakfast. Same toast, avocado, bacon, and egg. Yan. Malapit na mag-boil. Lagay na natin itong tomato puree. And ito na lahat yung nagawa kong pancakes for Ana. 7 packs lang ito. So, hindi naman siya everyday kakain ng pancake. And every pack, may 3 pieces lang yan. Na maliliit. Maliit ba siya? Hindi masyado. Yan.
Ayan. I think gagawa pa ako sa Thursday ng mas marami. Kasi hindi ko naman alam, baka first, second week, hindi ko pa talaga pwede igalaw yung kamay ko ba. And ito nga pala yung na-harvest namin kahapon. May cucumbers tayo, pepper, bell pepper, and then yung kamatis na nahulog lang to guys. And then ito cherry tomatoes. Yan. Yung anak ko guys, para mang naglaro ng longest line. Ano sa naman eh? Oh, basta iyahang tissue, gi. Gigawas. Board yan? Board lang? Pag hinay ha, mataga ka. Mataga ka, mataga ka. Ana, Ja, ben je klaar? ik kijk. Huh? Ik kijk naar de deur. Ben je klaar? Ben je bijna klaar? Ja. Okay. Nakaligo na po ako. Hindi lang halata. Kasi wala tayong makeup. Ano lang. Naligo ako tapos nag-skincare. Nasa bathtub pa si Ana. Una akong naligo while she was asleep kasi nag-nap siya. Sobrang pagod niya kasi nga may sakit nga kami. Naligo po ako and then at the same time naglalaba. Madami po akong ginawa today. I made Anna soup. I made a lot of pancakes. Naglinis doon sa taas. Hindi pa po ako tapos maglinis doon sa taas. I just really want to finish everything before ng operasyon ko because I really don't know how long the recovery would be. We shall see. Guys, to be honest, namimiss ko pong mag-English. Hindi naman po ako magaling mag-English, like perfect na mag-English, no? Pero, namimiss ko pong mag-English. Yung gaya ng dati ba na nagtatrabaho pa ako as a teacher because like 90% of my day was just speaking English. Yun, kasi nga bawal naman kami mag-Bisaya or Tagalog at work. Bawal talaga, but then hindi maiwasan, no? Lalo na pag nag-chika. But yeah, nakakamiss po mag-English kaso I noticed that since I moved to the Netherlands, yung English ko naging hindi ko ewan na lang. Minsan na hindi ko na po mahagilap yung yung vocabulary na gagamitin ko. Si Ruth pa yung sa akin, tumutulong sa akin. I think that's a downside of learning a third language siguro, no? Lalo na din pag nag-learn ka ng third language na may edad na. Ay nako. Nakakamiss mag-English naman. Pero anyway, I try to speak English naman with Anna and also Ruth. He talks to me in English. Sometimes I encourage him to talk to me in Dutch, but then siguro naturally nakakalimutan niya ba. I always tell him na, I wanna try to speak Dutch with him, so I think that's the best way para talaga mas bumilis yung progress ng ng pagda-Dutch ko. Ay, nako. Bakit ko ba biglang naisip yun? Siguro because I was watching English na reels in English ba or videos in English. Nakakamiss din mag-English kahit mali-mali yung English pero nakakamiss. It's almost 5 p.m. po dito and hindi pa po ako nagluluto ng hapunan kasi easy lang naman yung hapunan namin ni Ruth. I already have Anna's favorite tomato soup ready and also rice na din. Yung amin ni Ruth mamaya, steak lang. Magsi-steak lang kami tapos lagyan ko ng beans si Ruth on the side and then isang egg. And then ako naman, isang egg din tapos siguro white mushrooms, yun lang. Hindi ko pampakita si Anna guys kasi nasa pa talaga siya, nasa bathtub. Yung nails ko pala nagawa ni Vanji, okay pa siya. Although here,
Nakikita nyo na may ano dito. Kasi yung, ano ba, yung tumubo na nails. And I think next weekend, I'm not sure if pupunta sila dito sa bahay. Ipapagawa ko po ulit yung nails ko. And then yung ano na din, toenails. Magpa-pedicure tayo. Pasensya na at na ginawa ko ulit na Monday, Wednesday, and Friday ulit yung ating vlogs. Para naman may time ako ba to recover before I start doing the daily vlogs. Hindi ko naman po pinipressure yung sarili ko naman talaga. I just really enjoy it. I enjoy vlogging and kahit na konting views, wala po akong, keber po ako. Kahit konting views, but I don't mind. Masaya po ako sa pag-vlog and also, lalo na sa pag-i-edit na parang ano po siya sa akin, pastime para sa akin. So, yun, nakaka-happy din po ba na at least on my free time, may something ako na I enjoy doing. Tapos na daw siya. Kailangan talaga sumigaw. Balikan ko na lang po kayo pag andito na siya sa baba. Guys, andito na po si Ruth. Magsi-season lang ako ng steak namin. Ayan. Ang gamit yung Himalayan salt. Black pepper. Garlic powder. Anna, are you eating? Yeah. What's that, Yay? The steak is not ready yet, but No, it is steak. Big one, big one. Big. You want, yeah. Don't you have one? Oh, shit. drink your water, Anna. Palihog.
Kainit. Init? I didn't add anything in the vegetables. Nou, dat is goed. No salt, no pepper. Maybe I will make a lot of vegetables like this side dish and then just cook everything and then because it's different when it's still fresh and you don't cook it. That's true. That is true. It change the texture change. Ikaw may no chest cut. Hebben ze wel. Dahil tag-usabi. Watch out eh. Dankjewel. Ice cream kami guys. Yan. Yeah, open yours be. Then you throw away the plastic. In the plastic bin. Heel goed. Is je deze aanbrengen? Ja, dankjewel. Voor mama ook alsjeblieft. Dankjewel. Zullen we in de achterkant zitten een beetje? Dadelijk. Huh? Dadelijk. Nee, ik niet daar. Dat mag wel. Ik kom er zo Sabi ko sa kanya, upo kami sa labas. Sa garden ba? Sabi niya, mamaya na lang daw. Ana, wakan! Iyon kasi namula talaga ako. Ako uulan mamaya. Come, love. No iPad. Oy, don't bring your iPad. Ang ating pipino dyan. Don't bring your iPad, uy. Lisod-lisod ang gising gibati eh. Mama, kijk wat ik kan met mijn mond. Dan kijk wat ik kan met mijn mond. Mama, kijk wat ik kan met mijn mond. Kijk. Yan, chill lang po muna kami dito, no? While hindi pa umuulan. It's gonna rain, I think, anytime soon. Wala kaming masyadong ganap today. Balik na sa school tomorrow si Ana. Today wala siyang pasok nga, diba? So, bahay lang kami. Tomorrow, trabaho din ako sa morning. And sa gabi, si Ruth din. Of course, si Ruth the whole day. So, i-end po natin yung pa-video. Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman sa sunod na video. Maraming salamat. Doei, mush babush. Ana, zeg maar doei. Sama doei. Mama gaat bijna
gaan regenen. Ja, zullen we naar binnen? Gaan we zo naar binnen. Nee, nou niet. Bijna. Ah. Zeg maar doei doei Zeg tegen maar mij. doei doei. Mama, Mm. daar komt de rode wolk en dan begint te regenen. Okay, Bij de rode wolk komt regen. okay. Ja. Yeah, in English, how do you say that in English? It's going to rain. Zeg maar doei doei. Doei titas. Nou, houdoe titas. Doe ouwe koei. Baboes papa. Baboes. Ja.